Kasi pag may dala ka guys na ano, na mga bread, pwede mong ipakain sa kanila eh. Ayan, ang dami oh, di ba? Nakakatuwa. Tayo rito. Guys, nakakamiss yung mga huni ng ibon, talagang ano. Ito yung na-miss ko eh. Although guys, dun sa ano, sa bahay ko, ang dami ring ibon doon. Ang daming ano, huni ng ibon, pumapasok pa nga sa bahay yung mga ibon. So ito yung Lake Park dito sa ano, Khalifa Street kasi yan eh. So ito naman yung kinaroroonan natin ay Lake Bridge. Lake Bridge. Lake Park Bridge. Ayan. Ang ganda guys oh. Diba? Nakaka-relax lang. O, saan ba tayo pupunta? Ayan guys, itinutur ko lang kayo rito. Na-miss ko lang yung park. So, punta naman tayo banda rito. Ayan guys, nandito na tayo sa Cornish, sa breakwater. Ayan. Ito yung time guys na ano, ganitong winter, maraming mga albatros dito sa beach. Ayan o guys, na nagpapakain. Meron din akong dating video ganyan guys eh, yung isang Pakistan na ano, na matanda, nagpapakain ng ano. Kasi pag may dala ka guys na ano, na mga bread, pwede mong ipakain sa kanila eh. Ayan, ang dami oh, di ba? Nakakatuwa. So nagiging ano na rin to eh, tourist attraction dito pagka ano. Basta ganitong winter, marami sila. Ayan. So ito yung view rito guys oh. Ito yung pinaka sentro ng Cornish dito. So ayan yung mga albatros, di ba? Ayan. Ang dami nila oh. Wala na, ubos na yung pagkain. Wala nang may pakain. Ayan, maraming lumilipad. Against the light nga lang kasi. Against the light tayo. Ang ganda ng view rito guys, lalo na pagka ano, ganitong oras, makulimlim. So ito ay Abu Dhabi skyscrapers dito sa may ano, Cornish. Pinakita ko lang sa inyo guys, na-miss ko lang yung place na ito. Ilang linggo din ako hindi pumunta. 3 weeks ako sa Pilipinas. Ayan, ang ganda no. Tapos ito naman yung ano rito eh, ito Lulu Island. Oo nga pala guys, ang Abu Dhabi is a group of islands. Napakaraming isla rito. So pinag-connect na nila. Ayan, ang ganda. Yung mga actually ito guys ano, doon sa may Marina Island, konektado yan sa main Abu Dhabi. Hindi problema ang tulay dito. Tapos yung mga commercial new CBD dito sa may banda dyan, sa Adiyat, Yas, ano pa ba, Rim Island, Almaria Island. Ayan guys, konektado at ang daming magagandang building doon. Dito kasi guys ano to, ito yung unang ano nila eh. Ito yung unang skyscrapers ng ano, ng Abu Dhabi. Banda dyan. Tapos marami ng bago ngayon. Lalo na doon sa may Rim Island, Almaria Island. Ganyan, mga bagong CBD nila.
So, okay guys. Tignan.